grabe na. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Jabet. And this is New Princess! And welcome back to my channel! Yay! Ang vlog natin ngayon is tungkol sa ating tatlo. Alam mo kung bakit tungkol sa ating tatlo, Snake? Ano? Malalaman natin kung gaano kami kakilala ni Snake Princess. Gaano kakilala ni Snake Princess yung Kapuno Brothers. Handa ka na? Ay, ano lang naman to na game lang naman to, Snake. Kilala mo ba kami? Ano pangalan ko? Japet yung kapuno. Okay guys, ito may mga question lang kami kay Snake and kailangan niya lang sagutin ng tama. Ready ka na? Sana di ko talaga nakakalimutan. Basta meron akong alam. Sige. Pero Yun na natin. Pero gano'n na lang, isang question na lang kaming dalawa ni Japper. Yun, ako mag-question sa'yo, pero same kami ng question. Ang unang tanong. meron sa kanya, meron din sa'yo. Basta yun eh. Sa'yo na yun. Basta yun na yun, guys. Basta may question. Sige, ito. Ano na pala, pag nasagot lahat ni Snake Princess, ay meron tayong premyo kay Baby Girl. Laki mo? Meron tayong bibigay niyo kay Snake Princess. Pag Pag nanalo ka, Snake, hati tayo. bibigyan ka namin ng Aguinaldo Pamasko. Gusto mo yun? Ha? Pag nasagot mo lahat. Sige. Salamat Sige. sa'yo, Pinigay. Ito yung pinakaunang question and pinaka-importanting impormasyon na dapat alam mo sa kaibigan mo. Ano yun? Ano? Ito, unang tanong. Gumaliw na ako. Yung unang tanong, kinakabahan ka na? Oo. Ano? Kailan ang birthday ko? September 16, 1992. Hindi mo talaga nakalimutan, baby girl? Ang Japet, So ito, ang next question ni Japet. So, Snake, kailan yung birthday ko? September 6, September 6. 2001. Baby girl, like, grabe. Ganyan ka si baby girl. Hindi siya talaga nakakalimot ng mga years, no? Lalo na pag mga kanta, no? Kailan na-produce yung kantang yan yung anong year. Sa kanya kami nagtatanong kasi alam niya kung anong year yun. Sana namin yung birthdays namin. Grabe, baby girl. Like, next question. Ano ang paboritong ulam ni Japet? Murag fried chicken ng kasagaran. Grabe, Fried baby chicken girl. niya, di. Basta maora fried chicken. Grabe, alam na talaga kahit sino naman talaga nakakaalam kung ano yung paboritong pagkain ni Japet. So, malamang alam yan ni Baby Girl. Pero ang tanong, alam mo ba kung ano yung paborito kong pagkain? Alam mo. Ano? Sa kanang ang nalalaman ko yung ano lang sa baka yung bukog na may laman. Yung ibig nyo sabihin guys, yung bone marrow. Pero actually isa yan, nag-aagawan kami ni Japet niyan. Lalo na yung mga bulalo, yan, nag-aagawan talaga kami ni Japet niyan. Pero ano pa? Mayroon pa akong paboritong pagkain. Talong na may laman na itlog. Tapos yung ginisa na talong. Grabe talaga, baby girl. Alam na talaga Kasi kasi. sa pura na po natin, alam mo na. Di ba? Kasi lagi ako nagluluto. Nahalata mo pag nandito ka, lagi ko yung niluluto yung talong na may itlog. Tortang talong. Grabe, baby girl. Like, grabe, baby girl. Ganyan kami kakilala ni baby girl. Isang question na lang. Last. Isang question na lang. Pag nasagot mo yung isang last na question sa aming dalawa, meron kang Christmas gift. Wow! Baby girl drilling! Unsa pa nang question? Itong last question. Ikaw naman, Ped. Okay, ito. Last question, Snake. Dapat masagot mo to para may Christmas gift ka. Ano yun? Ito. Anong pinaka-hate ko na ulam? Pinakaayaw mo? Oo, ayaw niyang ulam. Ano, ginamos? Hindi,
Ano yan guys, kung hindi nyo alam kung ano yung ginamos guys, ano yan, anchovies na ano, bagoong na anchovies. Hindi kumakain si Japit ng ganun. Pero ang tanong, ano naman ang pagkain na hindi ko kinakain? Ano naman ang hindi ko kinakain? Ano? Kanang okra. Kaya kanang wala pa man ko kita mo nga karang nagluto ka okra kaya mga batong naman og kanang kuan talong. O kanang kalabasa. Pero, sinabi ko rin yan sa'yo dati na ano na hindi ako kumakain ng okra kasi alam mo yung ano parang slimy no? Parang may laway, di ba? Kaya hindi ako masyadong kumakain ng okra. At dahil dyan, congratulations! Grabe! At dahil dyan, may 5,000 pesos! Oh, grabe! Of course, grabe! Yes, ganito talaga ako kamahan nila guys, malaki akong pasalamat sa kanila guys kasi tutulungan talaga nila ako guys ng kahit kulang alam guys, maano na lang ako, ma-surprise na lang ako so maraming salamat yun. Oh, kasi alam naman namin na ikaw yung nag-ano sa pamilya mo, ikaw yung breadwinner sa pamilya o breadwinner. Pero Since na nasagot mo ng tama lahat ng mga tanong namin, meron kang 5,000 pesos! Guys, ay kanang Diyos, salamat pa. Salamat anit yung kay kanang. Basta ba ay kanang di lang ako magsulti pagdagan pero ayaw mo ka malakad kaya ako rasa ning ipada sa ako ang farm. Oh, kasi birthday ni bukas, di ba? Birthday ng kapatid mo bukas, di ba? Oh, birthday to ka kami chat. Wow! May panghanda na sila doon. Nag-iisip ako na ano po yung ihahanda namin sa celebration sa 25 bang. Ito. Ang pangdagdag na to. Si mama na lang mag-ano sa'yo. Pwede na lang po nga kanang ihatag na lang ako ng mama ang budget ikaw wala mo mama. Wow! Para hindi ka na uuwi doon sa kanyo kasi layo ng Tubigon guys. Actually guys, mga almost 2 hours yung biyahe papuntang Tubigon galing dito. So para hindi na babiyahe si Snake doon sa Tubigon, ipapadala na lang natin. Kasi ipadala na lang natin sa Smart Padala guys sa PayMaya. Walang hassle na magpadala ng pera ngayon dahil sa Smart Padala by PayMaya. Alam nyo ba guys na dahil ang Smart Padala guys available sa sari-sari store o di kaya sa Kanang mga picture jo, kanang mga picture pwede sa mga alturas. Oh, dyan may sari-sari store dyan, pwede mo ipadala dyan. Wala di hassle kay nga Wala na yung hassle, wala na, di ka na pipila. Ang kailangan mo lang, number tsaka pangalan ng papadalhan mo. Di na sila magbibigay ng yung 16 digit na ano na ito yung code na dapat mo ibigay para makuha mo yung pera. Wala nang ganun. Tsaka, ang maganda nito, kasi hindi mo na kailangan mag-travel pa na malayo. Kasi yung kapitbahay mo lang na agent din pala ng Smart Padala. So, all you have to do is punta ka lang dito sa smartpadala.ph tapos ano mo lang dito sa find an agent. So, dyan. Tapos punta mo lang enter allocation, ilagay mo lang kung saan ka and pupunta a-appear lahat ng agent na malapit sa bahay nyo. So, hindi mo na kailangan pa pumunta dun sa mall, magpumila ng mahaba. So, pwede ra sa mga tindahan sobrang sandali lang magpadala sa Smart Padala by PayMaya. Ang maganda dito guys, 60,000 agents na sa buong Pilipinas. Sigurado yan na may isa dyan yung kapitbahay nyo, di ba? Na kapitbahay nyo na sari-sari. And alam nyo ba guys na may sandali manalo raffle promo sila. Padala ka lang o mag-claim ng at least 500 pesos sa Smart Padala agents nationwide. May chance ka na manalo ng million pesos! Oh, grabe! Oh, pag magpadala ka ngayon, kasi minimum of 500 pesos lang eh. Pag magpadala ka lang ng 5,000 para sa parents mo, may chance ka manalo ng million! Promo period nila is from November 15 to January 15, 2022. Pero Snake, para hindi ka na ma-hassle since ikaw yung prinsesa namin, kami na yung magpadala ng pera. Okay lang sa'yo? Kami na bahala sa'yo, Snake. Kasi doon lang naman eh. Diyan na naman sa malapit nyo, sari-sari store yung ipadala namin yung pera. Hindi, makikita mo din kasi yan kasi sa labas pa lang may nakalagay na doon na accredited agent of Smart Padala by PayMaya. Hindi na kailangan ng location kaya. Di na kailangan ng location. Pwede mo makuha yung remittance anywhere in the Philippines using the Claim Anywhere service nila. So, sige Snake. Aalis na kami tapos babalik na lang kami dito. Sige.
Sure guys, paalis na kami kasi kami na lang magpapadala since prinsesa namin si Snake and siya yung nanalo siya sa pag-games namin. So hindi na niya kailangan lumabas kasi sobrang lapit lang din kahit saan na sari-sari guys. Yung sinerge namin kanina yung mga agent doon makikita kung saan mas pinakamalapit na sari-sari o anong store na may smart padala. Ganyan kaganda guys, ang kailangan mo lang yung name niya at saka yung number niya. O di mo na kailangan yung 16 digit. O di na yung kailangan na 6 digit o di kaya yung mga kahit anong number na combination and letter. So Ganyan kasing dali guys. So kung magpadala ka o kukuha ng pera guys, para ka lang pupunta sa kapitbahay nyo. Kasi syempre marami tayong mga kapitbahay na may sari-sari stores, di ba? And isa sa mga agents ng Smart Padala, kagaya namin ngayon, pupunta lang kami sa kapitbahay namin kasi may nakita kami doon na agent ng Smart Padala. Sa 60,000 ba naman na network touch points all over the country, wala ni isang kapitbahay nyo yan dyan, di ba? Hindi na natin kailangan pumunta sa malayo, pumila ng mahaba, o di ba? Kasi sobrang convenient and ganun kasandali lang magpadala sa Smart Padala at PayMaya. Tara, Pet! PayMaya. Let's go! Yan guys, ganun kasindali lang magpadala sa Smart Padala guys. Pauwi na kami. Dito na kami. Grabe. Ganun ka-convenient lang guys, as in walang kapila-pila. No? Kasi mga ano lang talaga, mga isang minuto lang siguro yun lahat yung transaction namin. Anong kailangan lang doon? Name mo at saka number mo, name ng papadalhan mo at number. Nice. Wow, grabe. So tara, puntahan na natin si Snake. Yung amount na ilan yung ipadala mo. Nga pala yun. Nakalimutan. So yun guys, kakarating lang namin ni Japet. Congratulations baby girl. And anong masasabi mo? Ang masasabi ko, maraming salamat Diyos sa piratyo na pinadala mo sa parents ko. Malaking tulong na yun sa kanila kasi wala na ay pangdagdag na to, ay pangdagdag na yun na nila at saka birthday din bukas ni Kakal. So yun lang, maraming salamat sa kanya. Siyempre baby girl, since Christmas na yun, sobrang maliit na nga yan baby girl eh. Soon, pupunta pa tayo sa bahay niyo soon. O, di ba? Soon, bigyan tayo ng gifts para sa mga kapatid mo. Salamat. Siyempre, baby girl, ikaw pa. And maraming salamat din sa sa Smart Padala by PayMaya kasi sobrang bilis lang na mag-send ng pera. Baby girl, no? Oh, grabe. So, thank you so much Smart Padala by PayMaya dahil may pang birthday na bukas yung kapatid ni baby girl. Wow. So guys, hindi importante kung malaki yung value na ibinigay mo. As long as from the heart, no? Hindi naman kailangan na sobrang laki talaga. Ang importante is yung makapagpasaya ka ng tao and makakatulong ka, no? Baby girl, congratulations, baby girl. And Congratulations, salamat po din yung duha. so doon po natatapos ang aming vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!